Ikaw na ba yan? Oo, Lani. Pasensya na. Hindi na kita nahintay. Anong oras na ba? 1:00 ng madaling araw. Madaling araw na pala. Kumain ka na? Gusto mo ipaghain kita? Hindi na. Kumain na ako. Inaabot na naman ang madaling araw ang meeting nyo. Anong oras pa kasi kayo nagsisimulang mag-meeting? Ganito lang talaga sa sales. Kung hindi client calls, office meetings. Alam ko naman. Pero parang lately, madalas kang inuumaga ng uwi. Hindi mo na inaabutang gising si Harry. Nakikita naman kami bago siya pumasok sa eskwela. Pero iba pa din yung kasabay mo kami sa hapunan. Para naririnig mo yung mga kwento niya tungkol sa mga nangyari sa kanya sa maghapon. Lani, pwede ba matulog na tayo? Pagod na ako. Ipasok pa tayo mamaya. Nay! Ang tatay po, oh! Oh, bakit? Anong ginagawa ng tatay? Nagsiselfon po sa mesa. Di ba po, bawal mag-cellphone sa mesa kapag kumakain? Oo nga naman, Burns. Burns! Oh, ano yun? Sino ba yung ka-message mo? Wala to. Yung kaopisina ko lang. May tinatanong tungkol sa... Doon sa trabaho. Yung trabaho. Tungkol dun yung pinag-uusapan namin. Magkikita naman kayo mamaya. Sa opisina niyo na pag-usapan yung trabaho. Ibaba mo muna yung cellphone at kakain na tayo. Sandali, at sasandukin ko lang yung sinangag. Tay! Oh, walang maingay. Wala kang baon, sige ka. Ang tagal mo namang dumating. Ito naman, parang bago ng bago. Siyempre kailangan ko pang ihatid si Harry sa school. Ang tagal mo namang dumating. Wala pa akong kiss. Ayan ka na naman. Alam mo namang hindi pwede dito. Bakit hindi ba pwede? Ang sabihin mo, hindi mo ako namimiss. Namimiss. Namimiss siyempre. Pero alam ng buong opisina na may asawa ako, Leia. Hindi natin pwedeng ipaglantaran ang relasyon natin. Ang dami namang hindi pwede, Burns. Hindi pwedeng mag-holding hands. Hindi ka pwedeng matulog sa akin kasi hihintayin ka ng asawa mo. Yun pa yung isa. Nakakahalata na sila ni dahil palagi akong ginagabi. Uwi muna ako ng maaga, Leia. Wala na akong maisip na dahilan kung bakit ako ginagabi. Oh, saan ka pupunta? E di kung saang wala ka. Napapagod na ako, Bernie. Nakakapagod yung ganito. Umupo ka nga dito. Leia naman. Oh, tapos ayaw mo kong paalisin. Ayaw mo namang iwan yung asawa mo. Dalawa talaga kami? Ang unfair naman sa amin pareho nun, Bernie. Nahihirapan din naman ako pero sa ngayon, hindi ko pa alam ang gagawin ko. Leia naman. Huwag ka namang magalit, please. Basta ihahatid mo ako sa kondo mamaya. Oo na. At hindi ka aalis hanggat hindi pa ako nakakatulog. Malamang. Para kang linta kung kumapit. Hindi talaga ako makakaalis. So, ayaw mo pala pag nililingkis kita na parang sawa. Siyempre, gusto. Gusto naman pala eh. Bernie, iwan mo na ang asawa mo. Ayoko ng ganitong setup. Mamili ka kung sino talaga sa aming dalawa. Panahon na, Burns, para magdesisyon ka. Burns? Lani, bakit kising ka pa? Nihintay talaga kita. Nakatulog na lang ako. Anong oras na ba? 1:00 na. Meeting na naman, Burns. Araw-araw talaga kayong may meeting. Mahina kasi ang benta. Kaya lagi nagpapatawag ng meeting. Wala namang problema kung gusto magpa-meeting ng boss mo araw-araw. Pero bakit inaabot ng madaling araw? Eto na naman tayo, Lani. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit ka kasing umuuwi ng madaling araw. Siya, susubukan kong umuwi ng maaga bukas para matahimik ka na. Burns? Ano na naman? Ang hilig mo sa ganyan, Lani. Kung may sasabihin ka o itatanong ka, diretsuhin mo na.
Anong plano natin sa Sunday? Anong plano sa Sunday? E di magpapahinga. Araw ng pahinga yun, di ba? Seryoso ka ba? Bakit pa kasi? Ano bang mayroon sa linggo? Nakalimutan mo na? Subukan mong alalahanin kung anong meron. Lani, napapagod ng utak ko eh. Sabihin mo na lang. Ano bang mayroon sa linggo? Birthday ko, Burns. Oo nga pala. Sorry, kalimutan ko. Ikaw, bahala ka. Total, ikaw yung may birthday. Ano bang gusto mong gawin? Kain tayo sa labas? Naku, linggo yun. Punuan ng mga restoran. Pipila lang tayo at maghihintay ng matagal. Ganun ba? Dito na nga lang tayo sa bahay siguro. Mabuti pa. Tapos, kapag nakapag-mall ka, ikaw na din ang pumili ng regalo na gusto mo. Para sa sarili mo, ha? Swipe mo na lang. Gamitin mo yung extension card mo. Wala namang katril-tril yun. Wala man lang pasurpresa. Wala man lang akong bubuksang nakarap. Lani, alam mo namang ang busy ko sa opisina ngayon. Kaya mo na yan. Mabuti nga yun. Yung gusto mo talaga ang mabibili mo. Natulog na tayo, Lani. Lumalalim ang gabi. May pasok pa tayo. Lani? Lani? Nakatulog ka na dyan sa mesa. Anong oras na? Kumain ka na ba? Kumain na ako, Lani. 12:00 na ng gabi. Hinintay kita, Burns. Sinabi ko naman kasing huwag mo na akong hihintayin. Busy sa opisina. Lagi akong gagabihin. Kahit ngayon, Burns? Kahit ngayon? Basta may pasok. Hindi ka na nasanay. Ang dami pang pagkain sa mesa. Halos walang bawas lahat. Ano pang okasyon? Nakalimutan mo na, Burns. Madami nga kasi akong iniisip sa trabaho. Ano ba ang meron sa araw na to? Anniversary natin, Burns. 20 years na tayo. Ngayon ba yun? Sorry. Happy anniversary. Happy anniversary? Paano, Burns? Tapatin mo nga ako. Masaya ka pa ba sa akin? Masaya ka pa ba sa amin ng anak mo? Ano bang klaseng tanong yan, Lani? Tanong na dapat. Matagal mo nang sinagot. Sagutin mo yung tanong ko. Masaya ka pa ba sa kung anong meron tayo? Lani. May iba na ba, Burns? Burns, kausapin mo naman ako. For once, maging honest ka naman sa akin. Wala kang ang sinasabi pero pinaparamdam mo, Bernie. Hindi naman ako manhid. Huwag mo naman akong ginagawang tanga. Ano na naman ba yung pinagsasabi mo, Lani? Sagutin mo ako. Tapatin mo ako. May iba ba? I'm sorry, Lani. Tama nga ang kutob ko. Paano mo nagawa sa akin to? Oh, bakit hindi mapinta ang mukha mo? Ang aga-aga, ha? Okay ka lang? Nalaman na nila niyan tungkol sa atin, Leia. Oh, it's about time. We should be celebrating. Nasasaktan ako para sa kanya. Mahirap para sa akin. Kasi mabuting asawa at nanay si Lani. Ang problema ko lang talaga, wala na akong maramdaman para sa kanya. Nawala na ang lahat. Kahit anong pilit ko, hindi ko na mahanap. Nabaling na sa'yo lahat ng pagmamahal na dati kong nararamdaman para sa kanya. Hindi mo naman ako sinisisi sa lagay na yan, ha? Na parang kasalanan ko kung bakit napunta kayo sa hiwalayan? Hindi, Leia. Huwag mong isipin yan. Nahihirapan lang talaga ako sa sitwasyon ko ngayon. Akala ko dati, kapag nagkabistuhan na, madali na. Maghihiwalay na kami. Iiwan ko siya. Magsasama tayo. Di pala ganun kasimple. Masasaktan din pala ako para sa kanya. So, anong sabi niya? Ipaglalaban ka ba niya? Susugurin ba niya ako? Magdedemanda ba siya? Oh,
Ano daw ang plano niya? Hindi pa kami nakakapag-usap. Nasala ako natulog kagabi. Pag alis ko kanina, hindi pa siya lumalabas ng kwarto. Mamaya siguro pag uwi ko. Ang hirap, Leia. Hindi ko alam kung ano ang aabutan ko. Hindi ko in-expect na darating ka pa. Kailangan natin mag-usap, Lani. Sige, anong gusto mong pag-usapan? Tayo. Paano na tayo? Inampake ko na lahat ng gamit mo. Pag alis mo bukas, pwede mo nang dalhin lahat. Lani, si Harry. Please, huwag mong ilalayo sa akin ang anak ko. Hindi ko gagawin yun, Burns. Ang pakiusap ko nga, kahit wala na tayo, manatili kang ama sa anak mo. Kailangan ka ni Harry. Salamat, Lani. Pangako, hindi mapuputol ang ugnayan namin ni Harry. Lalo hindi ko tatalikuran ang responsibilidad ko sa kanya. Burns, hindi ko na kayang tumira sa bahay na to. Masyadong maraming alaala. Ibenta na lang natin tapos paghatian natin ang mapagbebentahan. Bibili ako ng bagong tirahan namin ni Harry. Naintindihan ko, Lani. Hatiin na din natin lahat ng ipon. Sa inyo na ni Harry yun. Hindi. Kakailanganin mo din yun. Hatiin natin. Kung kaya mo, pwede mo namang sustentuhan si Harry buwan-buwan. Kung hindi, kakayanin ko naman siyang buhayin. May maayos naman akong trabaho. Susustentuhan ko si Harry buwan-buwan. Iuhulog ko na lang sa account mo. Salamat naman kung ganun. Bernie, kailangan mong kausapin si Harry. Ipaliwanag mo sa paraang maiintindihan niyang sitwasyon. Ang pinaka-importante, siguruhin mo sa kanya na kahit hindi na kayo magkasama sa iisang bubong, nandyan ka pa din para sa kanya. Harry, anak. Anong oras na? Dilat na dilat ka pa. May pasok ka pa sa eskwela bukas. Ang layo pa ng tingin mo. Ano bang iniisip mo? Yung dati po nating bahay. Sino na po kaya natutulog sa kwarto ko? Di yung anak ng mag-asawang nakabili ng bahay. Hindi mo ba gusto tong bagong bahay natin? Gusto po. Kaya lang, Kaya lang, naiisip ko po si tatay. Iba po yung pakiramdam kapag tayo lang at wala ang tatay. hindi ba nag-usap kayo ng tatay? Opo. Ano bang sabi niya sa'yo? Na mahal daw po niya ako kahit hindi kami magkasama. Magkikita pa rin daw po kami lagi. Yun naman pala. Huwag ka nang malungkot kahit hindi umuwi araw-araw ang tatay. Nay, bakit tayo iniwan ng tatay? Nag-away po ba kayo? Hindi anak. Kadalasan, kaya naghihiwalay. Para hindi na mag-away. Hindi kasi maganda ang pagtatalo. Mabuti na yung ganito. Hindi naman kailangan na mag-away pa bago maghiwalay. Gaya namin ng tatay mo. Magkaibigan kami. Sorry, late ako. Kanina ka pa? Hindi naman. Nung sinabi mong malapit ka na, in-order ko na yung paborito mong kape at pastry. Naalala mo pa? Oo naman. Salamat. Si Leia? Hindi ka nayang lumabas. Suka ng suka. Alam mo naman. Medyo mahirap yung pinagdadaanan niya. Suportahan mo. Lani, Ano yun, Bernie? I'm so sorry for hurting you. I know. Sabi ko naman sa'yo, pinatawad na kita. Kamusta si Harry? Okay naman. Excited sa susunod na dalaw mo sa kanya. Ikaw, Burns. Kumusta? Okay naman. Masaya ka? Oo. Yun naman ang mahalaga. Yung masaya ka. Masyadong maigsi ang buhay para maging malungkot. Salamat, Lani. Alam mo, ipinagdarasal ko na sana isang araw. Mahanap mo din yung kaligayahan mo. Sana mahanap mo din ang taong magmamahal sa'yo ng totoo. Yung hindi ka sasaktan. Yung hindi ka iiwan. Sana.
Pero kung hindi man, okay na din. Halos 2 dekada naman na akong minahal ng totoo. Sapat na sa akin yung mga alaala ng pinagsamahan natin, Bernie. Okay na ako dun. Dear love, hindi kailangan may galit o hinanakit sa bawat pagtatapos. Ang tunay na nagmamahal ay marunong magpalaya. Kung tunay mo siyang mahal, hayaan mo siyang lumigaya. Kahit pa ang kaligayahan niya ay sa piling na ng iba.